Hi guys, kamusta naman kayong lahat dyan? I'm here now sa ibabaw ng aking bubong. I will going to remove all the lids on the gutter or sa downspout kasi tomorrow we'll have rain. Nakalagay sa forecast for morning until afternoon. So since wala nang leaves yung mga trees na nasa harapan namin, so it's time for me to clean the roof dahil we prevent the water to overflow sa gutter dahil lahat ng water is mapupunta sa foundation ng house at magkakaroon ng flood sa basement. So kailangan talaga siyang linisin. Guys, ginagawa ko to at least twice a year or 4 times a year para malinis at maiwasan natin yung pagbaha. Because before nangyari na sa amin na binaha yung basement, so it costs us a lot to renovate or to repair all the damages. So negligence naman namin yun dahil talagang hindi namin nalinis yung roof. Kaya ngayon dilinisin natin guys. Samahan nyo lang ako and let's do this. Hi Gwenny. So just stay there ha. Magko-call ng 911. Ayan guys, tapos na nga tayo. Kung mga house owner kayo dito sa Canada at maraming puno sa paligid nyo, it is very important na kailangan linisin nyo yung gutter para hindi mag-accumulate ang mga dirt at ang mga dry leaves to prevent na rin the water to overflow at maprotektahan natin yung bahay natin kasi itong house namin is hindi naman masyadong bago, no? So yeah, medyo may kalumaan but ang mahalaga naman ay na-maintain natin yung mga dapat na i-maintain. Guys, no, kung tinatamad kayong mag-rake, you have to use your lawn mower na lang na merong bag. I'm going to keep this for next year para maging mulch or okay, so hayaan ko lang siya. Okay guys, so thank you so much sa panonood and I hope naman at may natutunan kayo dito sa video kong ito. Please don't forget to subscribe and hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa aking mga future videos. Okay guys, thank you so much. See you again next time. Bye! Oh, fuck! $50! Oh my gosh! Seriously? Guys, I got 50 bucks. I got 50. Well, 50 bucks. Really, ang dami kasing basura doon. Siguro mga nilipad. 50 bucks. Really. Wala kang pera. Okay na, food natin. Ang bayad ng bills. Swerte ko.
50 ba?